Assalamualaikum! Magandang araw students! Welcome sa isa na namang video lesson tungkol sa kasaysayan ng daigdig. Nababatid niyo ba ang ating susunod na paksa? Well, bago tayo pumunta sa ating talakayan, may papakita muna akong mga larawan na tiyak ay may kaugnayan sa ating susunod na paksa. Suriin muna natin ang mga larawang ito. Masasabi mo ba kung saang bansa matatagpuan ang mga taong nasa larawan? Tingnan mo ang mga larawan. Ano kaya ang kanilang ginagawa? Tila sila ay nagdarasal. Ano kaya ang relihiyon nila? Ito pa, alam mo ba kung saang bansa ginagamit ang mga wika na nasa larawan? Mula sa mga larawan, ano sa palagay ninyo ang magiging paksa natin sa araw na ito? Tama! Lahat ng yan ay tungkol sa Hiyograpiyang Pantao. Ako si Ma'am Johara Pandapatan, guro sa Araling Panlipunan 8. Narito ako upang talakayin ang mga kasagutan sa nabanggit na katanungan. Handa ka na ba? Sa araling ito, ang inaasahang matututunan natin ay napapahalagahan ang natatanging kultura ng mga rehiyon, bansa at mamamayan sa daigdig, partikular na ang lahi, pangkat etnolinguistiko at relihiyon. Sa ating huling video lesson, tinalakay natin ang tungkol sa heograpiya. Partikular na ang unang sangay sa pag-aaral ng heograpiya. Ito ay ang heograpiyang pisikal, kung saan sinuri at inilarawan natin ang katangiang pisikal ng daigdig. Gaya ng nabanggit ko sa ating huling video lesson, ang pag-aaral ng heograpiya ay sadyang malawak. Kaya't hindi pa tapos ang pag-aaral natin dito. Dahil ngayong araw, ang tatalakayin naman natin ang ikalawang sangay sa pag-aaral ng heograpiya. Ito ay ang Hiyograpiyang Pantao. Bilang panimula, ano nga ba ang Hiyograpiyang Pantao? Ang Hiyograpiyang Pantao ay tungkol sa paraan, interaction ng tao sa kanyang kapaligiran, kung paano niya ito binabago at kung paano din siya nababago at naapektuhan nito. Nasasalamin din sa pag-aaral ng Hiyograpiyang Pantao ang pagbuo at pag-unlad ng mga kultura sa iba't ibang bansa. Kaya't madalas, ang pag-aaral ng Hiyograpiyang Pantao ay tinatawag ding Hiyograpiyang Kultural. Ito din ang daan sa ugnayang pangkomunikasyon, panlipunan at espiritual na siyang bumubuo sa pagkatao ng bawat individual upang maiangkop ang kanyang sarili sa pagbabago na nagaganap sa kanyang kapaligiran sa pagdaan ng panahon. Higit sa lahat, dito sa Hiyograpiyang Pantao, binibigyang pansin ang apat na konsepto bilang batayan ng isang kultura. Ikaw, ano ba ang iyong kultura? Ngayon, isa-isahin natin ang apat na konseptong ito. Ito ay ang wika, lahi, pangkat etniko at relihiyon. Pakiulit. Tama! Ngayon, isa-isahin natin talakayin ang mga ito. Wika. Ano nga ba ang wika? May ideya ka ba kung ano ang kahulugan nito? Itinuturing ang wika bilang kaluluwa ng isang kultura. Nagbibigay ito ng pagkakakilanlan o identidad sa mga taong kabilang sa isang kultura. Dahil sa wika, nagkakaroon din ng ugnayan ang mga tao. Kung kayo ay pupunta sa isang mall at may nakasalubong kayong tao na nagsasalita ng Maranao, iisipin mo agad na sila ay katulad mong isang Maranao din. Ayon sa pag-aaral, may 7,105 buhay na wika ngayon sa buong daigdig na ginagamit ng mahigit 6.6 billion katao.
Nakapaloob ang mga wikang ito sa tinatawag na language family. Tinatayang may 136 language families sa buong mundo. Ang mga pamilya ng mga wikang ito ay nagsasanga-sanga sa iba pang wika na ginagamit sa iba't ibang bahagi ng mundo. Nagkakaroon man ng iba't ibang dimension, uri at variety ang wika natin habang buhay itong magiging simbolo at tatak ng pagkatao na laging magpapaalala na lahat tayo ay pantay-pantay sa paggamit ng ating wika. Bukod sa wika, mayroon din tayong ibang batayan sa ating kultura. Pamilyar ba kayo dyan? Para saan ang mga simbolo na yan? Tama! Yan ang mga simbolo na ginagamit sa mga relihiyon sa buong daigdig. Talakayin natin ang relihiyon. Saan ba nagsimula ang salitang ito? Saan nga ba nagmula ang salitang relihiyon? Nagmula ang salitang relihiyon sa salitang relegare na nangangahulugang buuin ng mga bahagi para maging magkakaugnay ang kabuuan nito. Mabibigyang kahulugan ng relihiyon bilang kalipunan ng mga sistemang paniniwala at ritual ng isang pangkat na tungkol sa may isang kinikilalang makapangyarihang nilalang o Diyos. Sinasagot din ng relihiyon ang pangunahing tanong ng mga tao ukol sa kahulugan at layunin ng buhay. Dahil sa mga paniniwalang nakapaloob sa sistema ng isang relihiyon, nagiging batayan din ito ng pagkilos ng tao sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Isa rin ito sa dahilan kung bakit tayo gumagawa ng tama at mabuti sa kapwa. Kahit ang mga ninuno natin noon ay mayroon na din silang sariling relihiyon na nagsisilbing gabay sa kanilang pamumuhay. Ngunit hindi nga lamang katulad ng relihiyon sa kasalukuyan na may organisado at sistemang doktrina. Gaya ng pagkakaiba ng bawat tao, may pagkakaiba din ng mga relihiyon ng mga tao. Ang paniniwala sa iisang Diyos ay tinatawag na monotheism, habang ang paniniwala sa maraming Diyos ay tinatawag na polytheism. Ang mga dasal at ritual sa relihiyon ay iba-iba rin. Malaki ang naging bahagi ng relihiyon sa ating kasaysayan. Naging malaking salik ito sa pagkakatatag at pagkabagsak ng mga kaharian at maging ang pagkasawi ng maraming buhay. Dahilan din ito ng pag-unlad at pag-iral ng mga kultura. Ilan sa mga pangunahing relihiyon ang Kristyanismo, Islam, Budismo at Hinduismo. Tingnan natin ang chart na ito. Makikita sa chart ang mga pangunahing relihiyon sa daigdig at ang bahagdang tagasunod nito. Mayroon namang mga tao sa daigdig na walang relihiyon. Tumungo naman tayo sa susunod na bahagi ng kultura. Pagmasdan ang larawang ito. Ibahagi mo ang iyong ideya tungkol dito. Salamat sa iyong pakikibahagi. Ayon sa mga dalubhasa, ang daigdig daw ay tila isang malaking mosaic dahil ito ay tahanan ng maraming tao na may iba't ibang katangian. Ang ating daigdig ay binubuo ng iba't ibang pangkat. Isa sa mga batayan ay ang pangkat etniko na kanilang kinabibilangan. Ikaw, anong pangkat etniko ka nabibilang? Ang salitang etniko ay nagmula sa Grigong salita na ethnos na nangangahulugang mamamayan. Maliwanag ang pagkakakilanlan o identidad ng bawat pangkat etniko dahil pinagbubuklod ang mga miyembro dito ng pagkakatulad na kultura, pinagmulan, wika at relihiyon. Maraming pangkat etniko sa buong daigdig. Ngunit kung ang pag-uusapan ay tungkol sa lahi, binubuo lamang ng 3 pangunahing uri ito. Ano-ano ito? May ideya ka na ba? Una, ang Negroid o Black Race, ang tawag sa lahi ng mga taong may maitim na balat, pandak, saratang ilong at kulot ang buhok.
Kabilang dito ang mga taong dark skin na naninirahan sa Africa, Australia, Polynesia at maging ang Amerika. Pangalawa namang lahi ang tinatawag na Caucasoid o white race. Ang tawag sa maputi, matangos ang ilong at matatangkad. Katulad na lamang ng mga taong naninirahan sa Amerika, Australia at Europa. Ayon sa pag-aaral, sila din ay nagmula sa mga Aryans. Panghuli, na may pinakamalaking lahi ang Mongoloid o Asian race. Ito naman ay ang mga taong manilaw-nilaw ang balat at almond-shaped ang mga mata. Mahigit kalahati ng populasyon ng mundo ang kabilang dito. Sila ang mga tao mula sa gitna't silangang Asya, gaya ng Mongolian, Chino, Koreano, Hapon, Thailand at Burmese. Sadyang nagkakaiba ang pangkat etniko sa lahi. Dahil sa pangkat etniko, binubuo ito ng marami. Habang ang lahi, binubuo lamang ito sa 3 uri. Gaya na lamang nating mga Bangsamoro. Bukod sa nandito tayo bilang isang rehiyon ng Barm, sa Bangsamoro, magkakaiba ang ating kultura, magkakaiba ang pangkat etniko na kinabibilangan natin. Ngunit naniniwala tayo based sa kasaysayan na iisa tayo ng pinanggalingan, iisa tayo ng pinagmulan, iisa tayo ng lahi. Kaya tayo ay Bangsamoro. Ngayong napag-alaman na natin ang iba't ibang batayan ng isang kultura, malaki talaga ang ginagampanan ng ating wika, lahi, pangkat etniko at relihiyon sa ating pagkatao. Bilang ikaw, makakagawa ka na siguro ng iyong sariling heograpiya sa inyong lugar. Hindi lamang ang katangiang pisikal nito, kundi ang katangiang kultural nito. Kaya mo na ba? Tapos na tayo sa ating talakayan. Sana may natutunan tayo sa aralin ngayong araw. Kung sakaling may mga nalilito ka sa ating talakayan, maaari mong balikan ng balikan ang video lesson na ito hanggang sa ito'y iyong maunawaan para maging handa ka ulit sa ating susunod na talakayan. Hanggang sa muli,